Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. plano nga bang ibalik ang Pilipinas sa International Criminal Court or ICC? Ano kaya ang posibleng mangyari sa dating Pangulong Duterte kapag nagtapat ito? At ano ang reaksyon ng netizens ukol dito? Tara pag-usapan natin. Pero bagong lahat, mag-follow ka muna sa akin, mag-heart ka, mag-comment ka, ilagay mo ako sa iyong favorites at i-share mo na rin. Maraming salamat. Sa kasalukuyan, ang usaping ito ay nagiging mainit na talakayan sa mga mamamayan at mga eksperto. Ang pagbabalik ng Pilipinas sa International Criminal Court or ICC ay nakasalalay sa desisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ayon sa Department of Justice. Sa isang pagdinig sa kamera, lumabas ang ilang aligasyon laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng kanyang kampanya laban sa droga na kilala bilang war on drugs. Ano naman kaya ang posibleng mangyari kay dating Pangulong Duterte kapag naging kasapi ng Pilipinas sa ICC, kung sakaling magdesisyon si Pangulong Marcos na muling ipasok ang Pilipinas sa ICC, maaaring magkaroon ng malalim na epekto ito kay dating Pangulong Duterte. Ang ICC ay may mandato na investigahan ang mga krimen laban sa sangkatauhan, kabilang ang Extrajudicial Killings or EJK, na naganap habang siya ay nasa pwesto. Kung mapapatunayang mayroong sapat na ebidensya laban kay Duterte, posibleng makaharap siya ng mga kaso sa harap ng ICC. Ang mga aligasyon ukol sa EJK ay hindi lamang simpleng akusasyon. Ito ay may kasamang dokumentadong ebidensya mula sa iba't ibang human rights organization at testimonya mula sa iba pang mga biktima at kanilang mga pamilya. Kung patuloy ang kooperasyon ng gobyerno sa ICC, maaaring maging mas madali para sa korte na mangalap ng impormasyon at ebidensya laban kay Duterte. Ano naman kaya ang posibleng reaksyon ni Pangulong Marcos at netizens ukol dito? Sa panig ni Pangulong Marcos, maaaring magbigay siya ng pahayag na nagpapakita ng kanyang posisyon hinggil dito. Maaaring sabihin niya na ang kanyang administrasyon ay nakatuon sa pagprotekta sa karapatang pantao at pagsisiguro ng katarungan. Ayon pa man, maaari rin siyang magpahayag ng pag-alala tungkol sa mga potensyal na epekto nito sa politika at ekonomiya ng bansa. Samantala, ang reaksyon naman ng netizens ay tila nahahati may ilan na nagsasabing immaterial ang pagbabalik dahil nakikipagtulungan naman ang gobyerno sa ICC ukol sa mga kaso ng EJK kahit noong panahon pa sila yung miyembro pa nito. Ang iba naman ay nag-aalala ng lahat ng daan ay humahantong lamang kay Duterte patungo sa pagkakakulong. Maraming netizens din ang nagbigay diin DA na dapat managot si Duterte kung siya nga ay may kinalaman talaga sa EJK. Ang kanilang pananaw ay nakabatay hindi lamang sa damdamin kung hindi pati na rin sa mga datos at ebidensyang lumalabas mula noong kanyang termino. Sa kabuuan, kung sakaling bumalik ang Pilipinas sa ICC, magiging malaking hamon ito para kay dating Pangulong Duterte at maaaring magbukas ito ng pinto para sa legal na pananagutan. Ang desisyon ni Pangulong Marcos Jr. hinggil dito ay tiyak na magiging sentro ng talakayan, hindi lamang sa mga mambabatas kung hindi pati na rin sa buong sambayanan. Kung nagustuhan mo ang vlog ko na ito, mag-follow ka na sa akin, mag-heart ka, mag-comment ka, ilagay mo ko sa iyong favorites at i-share mo na rin. Maraming salamat.